welcome back to my YouTube channel. My name is Ryna and with again. For today's video guys, i-vlog po namin tong Etrike 10'S na hindi ko pa nabablog kasi may nag-comment sa YouTube ko na gumawa daw ako ng video na yung pang maramihang sakay, mga ganito nga, 10'S, 6'S. Kaso yung 6'S namin guys, wala pa kaming stock, parating pa lang. So ngayon, itong 10'S muna. Sorry guys kung medyo maingay kasi dito kami sa kalsada. Visayas Avenue kami. Hindi na kami. Ayoko na rin pumunta dun sa kabila kasi malayo-layo rin. Tsaka nakakatamad. So ngayon, ipapakita namin sa inyo yung review netong 10'S. Then, ayun. Umpisa na natin, Sel. Alright. Misan po kayo? Tara na. Diyan lang po sa palengke. Kaya po. Galing mo dyan. Diba? Ayun nga guys, pwede siyang pangpasada, pwede rin siyang pang service kasi napakaluwang niya Bago niyo po pala umpisahan itong video na to, please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking video. So yun guys, habang umaandar kami, explain ko na rin po kung ano yung specs na itong e-bike na to. Motor po nito tsaka controller is 1,200 watts. Battery po nito guys is 60 volts, 52 ampere. Gel type na po yun. Ngayon, pag matagalan na rin siya, hindi na po kailangan tubigan. Tapos ang brake pala nito guys is drum brake. Yung likod lang, yung may preno. Yung harap wala. Kaya kung napapansin nyo yung monobela, walang brake cable. Likod lang, yun lang. Foot brake lang po siya. Tapos ito guys, itong unit na to, pang 10-seaters na siya. Ayan, kung mapapansin nyo. Diba? Parang jeep style lang. Jeep style na siya, di ba? Kaya lang masyadong open. Ayun, pwede nyo pang palagyan ito ng side cover kung gusto nyo. Pero sa panahon kasi ngayon, mainit, kaya no need muna. Tapos, KPH niya is 35 to 40 lang. Pero, hindi kasi accurate yung pinaka-digital tsaka dashboard. Pero ang e-bikes kasi, ganun lang naman yung takbo niya, 35 to 40 kph. Kasi ang nararating naman nito, 60 to 70. Pero depende yun sa bigat. Siguro kung ikaw lang magdadrive, maabot to ng 60 to 80 kilometer ang takbo. Pero kung may marami kayong sakay, syempre mababawasan yun, tsaka mahirapan yung motor. Kaya medyo magbabawas tayo dun ng kilometer. Okay? So yun guys, flex lang namin. Actually, itong unit na to, meron ng may-ari. By order kasi itong unit na to, kaya wala kayong masyadong makikitang ganito sa store. Tsaka okay. Napakalaki kasi nito, kaya hindi kami nag-i-stock ng masyado. Oo, lagi itong nasa warehouse. Pre-order po siya guys. May order. Ang may-ari nito, sa Petron. Oh my God! Wow! Yun! Napakabait naman ng Petron na yan. Samsam nila. Shoutout po sa Petron ng may-ari. Napakabait po ninyo. Para lang, bumili kayo ng unit na to para i-donate lang sa barangay. Diba? Yes. Para may magamit sila. Salud po. Salud. Maraming salamat po and then congratulations din po dun sa makakakuha nitong unit na ito. Yung pang service na kayo guys habang nag-iikot. Matagal na dapat to dapat bago pa to nagka-pandemic kaya ngayon lang ulit natuloy. So yun lang. Yun nga pala guys, yung size po pala ng gulong nito 4.0 by 12. Interiorized na siya. Charging time po niya is 8 to 10 hours kasi malaki po yung battery nito kaya medyo matatagalan po kayo sa pag-charge. May reverse din to guys sa forward. Ayan, kung mapapansin niya, sige, ram nyo, atras. So hindi siya kagaya ng ibang unit na maingay. May nagsasalita, ching chan chu, chan chi. Naatok na ako. Pala guys, ito pala leather. Makapal na leather siya.
magtatanong pa po kayo, comment below lang. Baka may mga hindi kami nasabi. Magtanong lang po kayo, sasagutin ko po yan lahat. Then, ayun, hanggang dito na lang tong video na to. Pasulyap lang din to kasi hindi nga po kami nag-i-stock nito. Kaya, ayun, ginawa namin ng video. Kasi may umorder sa amin. So, ayun, dito ko na natatapusin yung video na to. Thank you very much for watching this video. I hope you enjoy. Please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayo updated sa aking video. See you on my next vlog. Bye! Ay, wait lang. Bago pa lang lahat, may mga customer akong nagpapa-shoutout. Sa Pampanga, taga Cavite. Oh my God, oh my God. Thank you very much po sa inyong lahat, sa mga nanonood sa akin. Yan, comment below lang din ulit kayo kung gusto nyo magpa-shoutout. Tateo family sa Pampanga, hello po sa inyong lahat, sa family nyo. Take care always and God bless. Yan, thank you po lahat sa mga nagsumusupport sa aking video, sa amin dalawa ni Lisel. So, ayun pa, insert ko po yung ibang video, tsaka picture ng mga nagpa-picture sa akin, ng mga nagpapa-shoutout sa akin. Yan pa. Thank you po. See you. Bye! So, ayun. May shoutout ako. Napaka-special nito. Kasi ngayon ko siya na-meet. Si Madam Janet. Hello, ma'am! Shoutout po kay Madam. I got my vintage. Yes. Nag-avail po siya ng classic vintage. Yun. Partida, hindi ko pa na-vlog yun, pero natipuhan niya na yun. Nakita niyo sa mama? Facebook. Yes, look lang. Tapos yung yan. old model nyo is like 2017, 18. Ayan. Thank you, Madam. You're welcome for the discount for my Starbucks. Sige po. Thank you po. Thank you. Naaawa ako kay Sir Larry. Ba't naman ganon? Nagkwento kasi siya about sa life niya. So, ayun, kakaalis niya lang. Ayan, kumakain si Lisel. May nawa ka eh. Si Lisel kasi yung nakausap niya. Sa akin Ayun. siya nakapag-lose. Ng sama ng loob. Sir, hindi na namin ikukwento. Basta yun, lang ako kay Sir na napapaiyak lang din. Tapos, ang bait niya, nigyan niya kami ng ng food. Cinnamon. Thank you, Tito Larry. Ayaw niya kasi tinatawag na Sir. Gusto niya Tito Larry. Kaya, ayun. Thank you so much, Tito Larry. God bless you and take care always.